morning. So, Angkor Wat. Papasok tayo dyan. Nandito yung bagong theory, yung waterways niya. So, yung Angkor Wat ay isang metropolis, isang citadel. Tara, pasyalan natin. Pasok tayo sa loob. Baka maiyak ako. Ayan, so aakyatin natin yung pinakamataas na temple dito sa Angkor Wat. So samahan nyo ko. So kaya ako mag-isa umaakyat dahil bawal umakyat si Baby X. So sinasamahan siya ni Mrs. sa baba. Ayun sila. Nasa baba sila. So alam naman ang lahat kung anong ikinakatakot ko. Tinitiis ko lang yung takot ko. Tumitingin sa baba pero mamaya pababa yari tayo. Okay. So, tayo sa taas. Ito po yung taas.
Pagaktak na yung pawis. Takot na takot pa naman siya sa heights. Sige, sige. Tagal. Mama. Namutasapit, wasapit, masapos na namutasapit, masapos na namutasapit, masapos na sakya kamay charupay, karisa karutadechat mukhi minitipay. Rathai kilometer opena kehane ke habat mukate kumita jante vichara tele visameja kutunia. तथा त्यासन के yang muni bara bacana sutro mes untuk akmi sebana kalau aja batang kami sebana kalau aja batang kan kunan kami kunan sakyan kunan kusan problem kami problem sakyan kunan kru kan terai bini santo asia ta citra kami batang ke aja banao sakyan kalian keteju Nalibot na natin yung Angkor Wat, yung largest temple dito sa may Angkor region. Ayan, so nagpa-bless din tayo sa mga Buddhist monk. By the way, ang Angkor Wat at yung Angkor region ay it dates back 12th century. Ginawa siya ng isa sa pinakamakapangyarihang ancient empire. So ang Khmer Empire. So Khmer Empire. 12th century. Then nagsimula actually siya sa yung mga Khmer people, may influence sila ng Hinduism at partially Buddhism. Pero hanggang sa present time, meron pa rin natitira dito ng mga Buddhist monks. They are trying to preserve the area at maganda yun. They are trying to teach the people their religion. So kung maririnig nyo sa ibang videos ko, mahalaga na dalawin nyo yung ibang historical sites para matutunan nyo yung una, kultura, then pangalawa yung kanilang religion. So ayun po, so Angkor Wat, TeamRamos 2019. So transfer tayo sa ibang temple. There are more than 1,000 temples here. So yes, lipat na tayo sa sunod. Yan, bago kami makalabas dito sa Angkor Wat, may nasalubong kaming isang bata.
Nagbebenta siya ng mga ref magnet. At nagulat kami. Nagtagalog siya. So, napabili tuloy kami. Yung presyo niya, ibang-iba dun sa presyo ng mga may pwesto sa unahan. Kasi siya walang pwesto eh. Vendor lang siya. Nagtitinda siya dito sa gilid. Na-interview na namin ng konti. Grade 7 siya at nag-aaral siya sa hapon. So, nakakatuwa. So, panoorin niyo yung video ng pagbili namin. Ako pa yata yung namali ng grammar eh. Watch. Ah. Tatlo, 100 peso. At tatlo, 100. Yeah. Okay. Ayan po. Pito, 200. Pito, 200. Yeah. Okay, Cambodian po yan ha. Cambodian po. Ayan. Here. And what's that? Coconut? So, you're selling it to us in peso. Yeah. Yeah. So, you're willing to accept peso. Yeah. Yeah. We will pay you in peso because Okay. we don't have Cambodian money. One. Talk in Tagalog again. Talk in Filipino again. Bili ito, tatlo, 100. Tatlo 100. What's your name? Panya. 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 7,200. Yeah, You bili. want? Yes. Free you one. Pera mo, 100. Where's your pera? Pito na lang? Oh, sige, we will buy 7. Yeah. Pito, 200 Yeah. pesos. Okay. Nakakatuwa. Cambodian siya. Tagalog. Where did you learn to speak Filipino? Learn from tourist. Learn from tourist. Oh, very good. That one nice. Okay, then what another? Another. Man, Cambodia. Okay. Another one. One love, y'all, because we're together. United, baby. Under one roof. Come on. In a house of sounds. It's one love, y'all. Forever and ever. We are free. We are love. We're round. We're skinny. We're big. We're small. But we have love in our heart. And we want you in as long as you bring the love.